Nakita ko yung ating Panay uh, Customs, very good. And uh, your name, sir? I'd say uh, good morning. online. Apa uh, good morning po, uh, magandang umaga po sa ating lahat. I am uh, Mark Almase, po, the Assistant Deputy Collector po for uh, Customs Passenger Service dito po sa ating uh, Bureau of Customs na iya. Kayo po ang responsible sa mga X-ray machines installed Uh, para screen yung mga bagahe ng mga incoming passengers, right? Yes po, yes po, Senator. Ilang x-rays meron tayo sa mga airport natin, especially international? For uh, Terminal 1 and Terminal 3, uh, if I'm not mistaken, we have uh, more than 10 x po for uh, check-in baggage. And we have... Uh, uh, 6 to 10 x-ray din po for the hand carry, Senator. Okay. How about for incoming passengers, yung mga bagahe ng mga incoming passengers, arrival, arriving passengers coming from abroad? Yes po, Senator. Uh, in, for incoming passenger po yun. For the outgoing passenger po, it was being catered. Hindi, incoming ang pag-usapan natin. Ilan uh -huh. po? Apo, may we have more than 10 x-ray po. More than 10. For each carousel. Okay. And these x-rays na binabanggit mo for incoming passengers from abroad. Hindi dumadaan yung kanilang bagahe doon, right? Dumadaan po, your honor. Dumadaan po, Senator. No. Kasi pagbaba ng aeroplano, tuloy-tuloy na lang sila doon sa kanilang sasakyan. Um, Senator, yung pong check-in baggage, ang x-ray po na sa ilalim po ng carousel. So hindi po ang, ang, ang sinasabi ko po sa pagdating ng isang pasahero galing halimbawa ng China sakay ng isang private plane bit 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 bit, bit niya yung bag niya uh, maleta niya hindi na dumadaan sa ano yun Uh, kung isang may mga bagahe tayo may kita na merong X ng chok, ibig sabihin, dumasa X ray yun, na-plug down ng uh, customs, action ng customs na meron dapat tingnan doon sapagkat uh, questionable, kaduda-duda yung laman ng maletang yun. That's what I'm saying. Sa mga incoming foreign, um, um, VIP passengers from private air airlines, hindi na nangyari yon Yun ang sabihin. Uh, Senator, if uh, we're talking about the special flight, special flights and private airlines. Aba, okay, yung mga private airlines. Um, sa current, sa current uh, process po namin, wala pa pong uh, uh, X-ray. Wala pa. Okay. Data. But, uh, we have, Hindi na gusto ko lang may clear. So, puro wala. See? Yes, bro, wala pa Thank pong... Thank you. so, because of that, magkakaroon na tayo. Dadaan na sa proseso. Sabi nga ng Mia, magkakaroon na tayong processing center. Nakuha na yung dinadaanan ng mga regular passengers. Dapat daanan ng mga VIP na ito. Akalain mo, itong mga chartered airplanes, airla, cha chartered airlines, sakay yung mga itong passengers ng mga kung saan bansa, nakalibre sila. Di ba? nila sila na inspection. Salamat, uh, Mr. Uh, Mark Almase. Thank you po, Thank you. Thank you po. Meron bang BIR dito? I'd like to acknowledge the presence of our Deputy Majority Leader, uh, i sorry, sorry. <laughs> si sir, um, our um, majority leader, si Senator Francis, uh, I mean Tolentino, Sir Major, po. I magandang ba? Uh, magandang umaga po. Uh, Senator Tolentino, Sir. Yes, drop Mr. Chairman, to give you the appropriate quorum and listen for a while to the actual state of our airports, uh, because yesterday we were talking about. A, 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 an important measure in the Senate. This is something, hindi pa nila alam siguro ito. This is something to do when, when the archipelagic sea lanes law is passed and enacted. It will involve an overflight uh, over, and over that sea lane. And that's part of the Chicago Convention of 1964. And, and our airport authorities and COOP should be aware of that. Yun po, Mr. Chairman. Makikinig lang po ako ng Thank you, sir. Uh, ba tayong BIR dito? DOF, meron? Member ng DOF? Good Kaypa. morning. Sa DOF? Yes, Your Honor. Itong travel tax. Siguro magpapasakong ng resolution, batas na, sisibakin na ito. Unconstitutional to. Dapat every Pilipino has the right to travel. Ito ay nagiging parang hindras. Itong batas na ito, 1956 pa po ito. At that time, ang parang pinapatabi lamang yung mga mayaman, elite. Ngayon, kaya naman ng mga regular uh, person na makapag-abod, abroad, mag-ipon sila at gusto magbiyahe, pero tataksan sila. Diba? Dapat din na tinataksan. Right? Eto, do, do we have to pass legislation on this or kayo pala, kayo lang, pwede nang tanggalin itong travel tax na ito? Well, Your Honor, um, if it's provided in the law, then we have to abide with the law. Um, we will just look into the proposed legislation, Your Honor. Tapos yung proseso, dito travel tax, pupunta ka sa counter, uh, ka, and then sasabihin iyo, magbayad ka ng travel tax, matapos mo proseso dokumento mo, pipila ka pa, abala mo sa mga pasayero. I think, Mia, siguro may responsibility nito. I think, Your Honor, um, that is the Kiesa tax, in travel tax. Lahat ng mga pasahero uh, kung pupunta ng abroad, uh, under magbabayad ng travel tax. I believe your honor. Libo this... ang pinag uusapan natin dito. Yes, your honor. I think that's the travel tax imposed by CJZ. Um, by what? CJZ. Not... CJZ? Uh, yes, your honor. Depart okay. By the under the Department of Tourism. Tourism, okay. Yes, your honor. So, ito'y batas. Yes, your honor. Okay, so pagbatas to, para mabago to, ma matanggal yan o ma-amend, so legislation, under legislation. It's uh, provided for under a presidential decree, Your Honor. Ah, so under presidential decree lang yan? Yes, Your Honor. So pwede mag-issue ulit ng another presidential decree para masibak yan? I think, Your Honor, um, there would have to be a, another law because the presidential decree is considered as a law also under promulgated previously, Your Honor. It's considered as a law and binding, Your Honor. What, well, what I'm saying is, kaya nga, di mag-issue ulit ng another presidential decree stating na from now on, libre na sa uh, travel tax ang lahat ng mga Pilipino na gusto mag-abroad. Na... Alam ko naman yung mga OFWs natin, libre na. Pero yung mga gusto mag-travel lang sa abroad ng mga kababayan natin, pangkaraniwan lang, nag-ipon for so many months, nagtipid sila o taon. matapos lang makapag-ipon, may budget sila to go abroad and then tatagayin mo sa travel tax na libo rin yun. Yun yung point ko. Then, in that case, sige, pwede siguro magpas ng legislation. Ayan, no? First class passenger, 2,700. Economy business class, 1,620. Malaki din pera yan. Di ba? I agree, Your Honor. I think uh, based on current um, system, Your Honor, uh, OFWs, I think, are exempted from paying for the travel tax. Sana pupunta tong travel tax na ito, yung na travel tax. How much ang naipon kada taon from uh, uh, travel tax sa mga pasaherong buhibiyay papuntang abroad? Your Honor, um, the Department of Tourism uh, Uh, who is uh, supervising TIEZA would know, Your Honor. So, Department of Tourism. Siguro, Next time, uh, um, come Patawag natin Department of Tourism. Mister Chair, may I? Oh yes, yes, yes Ma'am, um, Ma'am um, Yes. Um, the travel tax is administered by the Tiesa, as as um, indicated by our representatives from the DOF. The funds, um. 50% of that i think goes to CHED and um, a part of it goes to national museum and 40% is retained um, by tisa which is used to fund the tourism infrastructure all over the country so currently that's um, what that's the use i currently do not have um, the data. Um, maybe next time we can invite the TESA uh, um, representatives really as they have the complete yeah, uh, information. Hindi ko po i-dispute na hindi dapat tulungan yung mga departamento binanggit mo. Pwede naman tayo kumuha ng budget sa ibang um, ah, pa, kumuha ng budget sa ibang pamamaraan na para mabigyan yung pondo, yung mga nabanggit nyo. What I'm saying is, yung mga nagbibiyahe, gustong bumiyahe sa abroad na dapat illiberal travel tax. Kasi meron naman tayong batas na nagsasabing dapat anybody, any Filipino, may karapatan na bumiyahe. Di ba? Ito, medyo restrictive to eh. Sasabihin iba, eh, ba't pa ako bibiyahe? Sa so, hindi din yung 1,620 ko. Eh, or, yan ay pwede ko na rin, ano yan, uh, baon o pambili ng ganito, pambili ng ganon pag sa abroad. Yun yun eh kung uh, yung mga nabanggit mo mga agency, mawawala yung amount na yun because of the uh, uh, pagtanggal ng travel tax, hanapan natin sa ibang departamento. Infrastructure, ang yung DPW, at siyempre nag usapan na o may mga korupsyon na, na nababanggit doon o napupunta sa korupsyon. Ang laki-laking pera sa DPW is they bigyan natin sa infrastructure ng tourism. Diba? CHED, napupunta sa CHED. Eh, lakihan natin ang budget ng CHED. Ano pa? Ted? Uh, NCCA. National uh, National Commission for the Culture and the Arts. O di lakihan natin ang budget ng NCCA. Kung anong nawala sa NCCA, na nawalan pera sa NCCA dahil sisibakin natin yung travel tax, lakihan na natin budget nila. Tapatan natin yung amount na nawala. I-justify natin. Ganon din sa Ted. Diba? Tama, ma'am. Siguro next time, um, gusto ko kumsek My invite not in the new ano no the uh, uh, tourism and tesa Um senator gusto uh, If I just uh I'll just listen uh, and, and and I I probably uh, would want to input the this is perhaps new and not new, the concept of community airports. Marami pong mga local governments natin, gusto sila na 'yung magpatayo ng terminal para mapabilis. Uh, I I can mention several uh, LGUs. So siguro 'yung 'yung collaboration sa LGU ang nakakaligtaan natin. May mga may mga for instance, you can have Southern Leyte. You can have uh, you can have Siquijor. Gusto nila maayos din 'yung terminal nila. Gusto nila sila na 'yung magtayo, sila na yung gumastos. So siguro yun yung nakakalimutan natin na uh, Mr. Chairman dun sa state of our airports na may mga LGUs na gusto na ring magambag doon po sa kasi mukha din nila yung nakataya doon yung yung yun yung pinapasukan ng mga turista at marami pa iba pati siguro sa ilang San Vicente sa Palawan. So siguro mapasama rin sa discussion po yon Mr. Chairman. Yes. Um, sinong gusto sumagot noon? Oh, before that, um, I was informed na magkakaroon ng increase sa terminal fee sa domestic travelers from 200 maging 950 na. E bulok na binibigyan yung serbisyo tapos ngayon may gana pa kayo magpataas ng uh, terminal fee. Sino to? Sino tong Sino pwede makasagot? DOTR. Terminal fee para sa mga domestic travelers. From 200 200, uh, gagawin na 950. Bago kayo mag-increase, increase nyo rin muna yung quality of service. Sir? Sa miya ako, uh, um, yung pagkataas, um, the increase is in accordance with the concession agreement um, be between the government and um, the, in this case, sa Mia, sa concessioner. Kaya nga, anong justification niyo bakit kailangan yung mag-increase. This is 200% increase. Um, yung increase ng uh, um, for the passenger service fee for international. Or more, kasi like, from 200 magiging midst. 950 na. Opo. Ang sobrang taas. Um, Anong justification niyo po? Ba't kayo nag ng increase? Um, it's to pay for the improvements. Um, it's partly to fund po um, for the improvements nagagawin ng concessionaires sa uh, na naiyahop naiya po gagawin ng concessionaires opo okay sino ba itong concessionaires um San Miguel basically po for for Manila International Airport okay pero itong itataas niyo sobrang laki naman po from 200 to 950 ano pong proper justification dito bakit sobrang lundag naman okay lang po siguro kung from 200 gawin yung 300 o 400, sige, pikit mata. What is another 200? Pero 950, almost a thousand, malaki po ito. Opo, um, pero nag-public hearing na, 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 rin po with respect to um, the increase in the fees. I was able to attend kasi kung nag-attend ako, di, di, di tututula ko dito. I'm sure may nagtutol po. Mr. Manalo, uh, Yeah. deputy Executive director public private partnership center sir yeah your honor uh probably just to add to what dotr said uh for our knowledge of the ppp contract of the fordanaia uh for the domestic the passenger service charge increase would be from 200 to 390 and then young international yung 950 sir um your honor the according to the contract the uh, increase will only happen one year after the start of operations, and within that period the concessionaire is expected to deliver uh service improvements before uh any ex any uh increase could be uh uh approved so they have to do some improvements first yes sir Pastor, prior to the increase it's... yes sir so Hindi pa to implement until such time meron ng infra. na malaki ng pinagbago ng airport, gumanda na, yes, okay. binihisa na, etc. Then only then, then maintindihan po ito ng taong bayan, ng mga pasayero, na okay, worth it yung pagdagdag uh, sa terminal fee, dahil gumanda naman effort natin in fairness, walang papalag. Pero kung ito'y implement ninyo nang wala pang nakikita improvement, nakakainit ulo nga po ito, sir.